Tadan. I'm so excited, guys. Ano kaya to? Regalo si Mama. Regalo ni Mama. Andiyan o. Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Anna Agustin, your unboxing girl. So for today's vlog, we will do another unboxing. So it's March 16 today and it's my birthday. Yes, it's my birthday and happy birthday self. So kung ilang taon na ako, never mind. Huwag nyo nang itanong dahil kinalimutan ko na rin. Char, pero para sa akin, I'm still young. Just like sweet 16. So, yun nga guys. By the way, in this vlog, gusto ko lang i-share sa inyo a little sneak peek about our birthday celebration. Because, nung Monday, March 14, birthday ng bunso ko, ng youngest daughter ko. And March 15, yesterday, birthday naman ng eldest daughter ko. And March 16, it's my birthday. So, ayun, papakita ko ang small clip ng aming mga birthday celebration. Guys, that's our simple birthday celebration with our loved ones, with our family, with our friends. So, pasok na tayo ngayon sa ating unboxing. So, ano ba to? Unbox ko ang birthday gift ng aking hubby. So, this is from Bluspirit, jewelry. So, hindi ko siya in-expect guys kasi sabi niya kanina, lumabas siya kanina, sabi niya, may meeting siya sa work, ganito, ganyan. Tapos, pagbalik niya, may dala na siyang KFC. Not sponsored, pero yun, may dala siyang KFC. Tapos, dala niya na to. Yay! So, ayan. I'm so excited and, ayun. Yan. Start na natin. Tanan. I'm so excited. Uy, mahal! Nakita ko sa lamin. Okay, this one. So, may ganito pa. Ha? Wow. What is it? Oh, tanan. I'm so excited, guys. Ano kaya to? Regalo si Mama. Regalo ni Mama. Andiyan o. Oh, wow! Ayan, tingnan din doon ano. Yan, wow! Ang ganda niya, guys. It's a necklace. Oh, mahal. I love it, mahal ko. Wow, ano to? Flower ba to, mahal? Halika dito. Hindi ko alam, pero ang ganda kasi ng bato. Wow, ang ganda niya, guys.
Mahal, grazie. Andito siya, guys. Nakita niyo siya sa salamin sa likod ko. Ayan. Tapos, tingnan natin ulit yung isa. So, ayun siya. Meron siyang garansya certificate. So, this is from Bluspirit. Siya, kumpra to papa. Ayan. Tignan natin, guys, yung isa. So, I'm so excited. Mamaya natin sukat. The other one is this one also. Ang ganda ng... Uy. Uno, due. Wow! Parang naalala ko to. Ganito yung regalo mo sa akin noon sa Pilipinas. Hindi, dalawa yun eh. Mas malaki. Sa Pilipinas. Wow! Dalawang necklace. Mga unboxing. Ka-unboxing. Si Metya Molo, yun, meron din siyang warranty, certificate ng warranty. So, ito muna try natin. So, hindi siya masyadong maiksi. Hindi rin siya masyadong mahaba. Hindi siya adjustable yung ano niya, hook niya. Pero it's okay. So, kasama ko yung anak ko na nag-unboxing sa gilid ko. Oo. Ikaw kaya maglagay! Para sweet! Diba? O, lagay mo. Dali. Diba sabi ko sa'yo, para kang tanga pag nilagay mo dalawa. Sabi ko kasi, ano ba yung regalo mo sa akin? Masasuot ko ba siya ngayon? Sabi niya, oo daw. Sabi ko, pwede ko ba siya isuot? Alam ko kasi dalawa dahil sinilip ko na yung loob ng box. Tapos, ayun niya, oh, pak! Grazie. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin itong isa. Tignan daw natin yung isa, dali. Ano? Diba? Hi po! Ayan, si birthday girl din. Panoorin nyo rin ang kanyang unboxing ng mga birthday gifts niya, guys. So, ilalagay ko yung link sa description box. Siyempre, nag-birthday din siya. May mga gifts din siya. So, nag-unboxing din sila ni ate. So, let's see kung ano yung mas bet ninyo. Comment down kung ano yung mas bet ninyo sa dalawang necklace. Bakit man? Ano? Sabi niya. Katie, na-fire malikot. Parang tumaba ako, guys. Sobrang dami kong nakain this past few days. Baliktad ata? Hindi ba baliktad? Wow! Ayan. So, ito mas gusto niya kaya ito susunod. Dahil kami ay pupunta sa church. Yan. So, that's it, guys. Ang aking unboxing. Yan. Mamili na kayo kung ito o yung isa. Asan yung isa, mahal? Yan. Ano siya? Ito is para siyang flower na mahal. Ano bang ano niya pa? Para siyang diamond na flower. Tapos, ito ay circle lang siya. Simple circle lang siya. I love it! Asan na yung anak yung ano? Yan. So, pipicturean ko na lang mamaya. Yan. Fantastic. Nakalabas na kami. Sumunta na kami ng church. Ayan na siya. Suot ko na siya. Chak, chak, pak, pak. Ganun. Thank you, Daddy. I love you so much. Hindi man lang ako bating happy birthday. Ilang bati na ako. Happy birthday.
Yan na guys. Cute-cute niya. Yan. That's my vlog for today, guys. Hope you like my unboxing, my birthday gift unboxing. Hope you like it, and so alam niyo naman guys na it doesn't count. Ano ba yun? Ano ba yun? Yung kasabihan na it's the thought that counts. Ayun. So I'm so glad to this gift. So, yun lang guys. Wala na akong masabi. Don't forget to like, share, and subscribe! Bye! See you on the unboxing! Bye! Ayaw mo pa.